desisyon na ito, no, lalong-lalo na yung Tolentino, pwede naman po magpatuloy na ang Senado. In fact, yung pag-file po ng substitute bill does not violate the rule na dapat mag-originate o magsimula sa Kamara de Representante ang appropriations bill. Sabi nga dito po sa kasong ito, miski ibang-iba na yung bill na ipasa dahil ng Senado, wala rin pong epekto yon dahil kinilala ng Korte Suprema sa kasong Tolentino na yung mga dapat magmula yan sa Kamara dahil mas maraming kongresista na mas representative sa mga pangangailangan ng kanilang mga constituents on a local level. Pero ang Senado, kaya po pwedeng baguhin altogether ng Senado yung budget bill na yan, dahil mas malawakan naman ang perspektibo ng mga senador na halal ng buong bayan at hindi lang ng mga local constituents. Yan po ay napaloob sa desisyon ng Tolentino versus Secretary of Finance. Pero kung kinakailangan po talaga, meron naman pong December 14 na adjournment for Christmas ang Kongreso. Kung talagang kinakailangan, after the 14th, doon po magpapatawag ng special session. Wala naman pong prejudice yan. Okay, ang second question po niya, para naman daw po kay Senator Lacson, dapat daw linawin ngayon ni Pangulong Duterte ang kanyang posisyon kaugnay sa lumalalang bangayan sa speakership post sa Kongreso na nakakaapekto na sa timely passage ng 2021 national budget. Give ni Senator Lacson ng clear signal mula sa Pangulo o kung sino ba talaga mula kina Speaker Alan Peter Cayetano or Congressman Lord Alan Velasco ang dapat maupo sa pwesto ay makakatulong na hindi na lumala ang awayan sa Kongreso. Ulitin ko lang po, hindi po dapat maging dahilan ng pag-aantala ng national budget itong nangyari sa Kamara. Malinaw po ang desisyon ng Tolentino. It is not the law but the revenue bill which is required by the Constitution to originate exclusively in the House of Representatives. Yung pagsasampa lang po ng panukalang batas, dapat nauna ang pagsasampa sa Kamara de Representante. At dahil ito naman po ay nasunod, wala pong hadlang para magpatuloy ang deliberation ng Senado sa National Budget Bill. Ganun pa man, in the same way na ang presidente naman po respeto ang individual na opinion o boto ng mga miyembro ng Senado kung sino dapat maging Senate President, malinaw na malinaw po ang mensahe ng presidente. Yan ay purely internal matter of the House of Representatives. Bahala po ang mga representante ng ating mga taong bayan na maghalal ng kanilang leader dyan sa Kamara de Representante. Malinaw na malinaw po ang posisyon ng presidente at malinaw rin po ang konstitusyon at ang jurisprudence tungkol dito sa bagay nito. Thank you, Secretary. Thank you, Yusek. We go to Trish Tirada, please, of CNN Philippines. Wala kang audio, Trish. Trish, no audio. No audio. Balikan kita, Trish, ha? No audio. Wala pa ring audio. Sige, punta muna tayo kay Yusek Roque uli. Babalikan ka namin, Trish, ha? Yusek Roque? Yes, Secretary, tanong po mula kay Evelyn Quiroz para po kay Secretary Carlito Galvez. Ang tanong po ni Evelyn Quiroz ng Filipino Mirror, as the chief implementer of the National Task Force Against COVID-19, have you encountered instances when LGUs have been reported to have refused in cooperating with the government's programs and policies against the pandemic? Nung mga unang ano po natin sa NAP Phase 1, dahil nangangapa po tayo, talagang parang nagkaroon po na talagang kanya-kanya po ng implementasyon. Pero sa ngayon po, maganda po ang naging ano po natin because of we were able to localize yung ating National Action Plan, yung sa Phase 2. And at the same time, madalas na po tayong bumibisit sa mga LGU. Sa ngayon po, medyo nabibigla nga po kami dahil talagang kami pa ang na-inspired dahil kasi yung kanilang mga ginagawa po ay talagang hinihigitan po ang ating ginagawang implementasyon ng minimum health standard. Ang nakita lang po namin na isa sa pinaka-critical ay yung mga lugar na talagang merong political bickering at saka malakas ang politika. Doon nagkakaroon ng malakas na infection dahil kasi there is no unity of effort. Pero pagka once na were able to have yung cohesion at na-unify namin yung mga politika at the same time, yung lahat ng mga doctors and also all the stakeholders work together, nakita namin po na umaayos po yung mga kaso. Yun lang po ang nakita po namin. Sa ngayon po, nakita po namin, we would like to congratulate all the LGUs kasi nakita po namin
ginagawa po nila ang dapat nilang magawa para mapigilan po ang ating pandemic. Yes, thank you, Yusek Galvez. Let's try Trisha Tirada again. Hi, Secretary. Good afternoon. Thank you. Can Go you hear ahead. me now, sir? Yes, I can hear you now. All right. Sir, first question, the President will have a full cabinet meeting on Monday about the strategies for the economy. Nung last meeting po with the economic managers, nabanggit niyo po na nag-present po sila ng current scenario natin. Sir, what were the scenarios presented by the economic team in pushing for further reopening of the economy? And at the same time, what are the latest economic projections should the businesses remain closed po? I do not have the exact figures with me. Napakahaba po ng presentation ni Secretary Chua, no? But what the conclusion is, ang solusyon ang epekto ng pandemya ay bumaba ang ekonomiya, at pag bumaba ang ekonomiya, ibig sabihin mas maraming nagugutom, mas maraming walang trabaho, mas maraming hindi nakapag-aaral. Ang solusyon, ang tanging solusyon po, buksan pa po natin na mas maluwag ang ating ekonomiya na po pwedeng gawin naman kung pag-iingatan po ang buhay. Sir, in what ways pa po natin nakikita ang pwedeng buksan yung ekonomiya as they proposed? Well, sa transportasyon po talaga, kasi yung 1 meter rule na yan, suma total po dyan, mga 30% lang ang transportation natin. No? So, kinakailangan pa natin ng 20% na buksan pa ang ekonomiya kung mananatili po tayo sa GCQ, dahil ang GCQ, ibig sabihin, 50% lang po ng ekonomiya nakabukas. At dun po sa mga datos ni Secretary Chua, pinakita niya na bagamat GCQ ang Metro Manila, ang problema, 60% ng ekonomiya ay nasa Metro Manila. No? So 50% pa lang ng Metro Manila ang nakabukas ngayon. So ang pag-uusapan po, pwede bang mas luwagan natin ang ating ekonomiya na maging 75% man lang ang Metro Manila at yung mga karatig na probinsya kung saan ang bulto ng ekonomiya ay nakasalalay. No? At ano yung mga pamamaraan para mapatuloy na mapangalagaan ng kalusugan. Sir, on another topic, the United Nations Human Rights Council has adopted a resolution seeking technical assistance to the Philippines amid the alleged killings and alleged rights abuses under the administration or Duterte administration. Sir, part po ng proposed technical assistance covers support for investigative and accountability measures, data gathering on alleged police violations, and etc. Sir, are you open to this? Is Malacañang open to this? Well, to begin with, we're thankful for the UN Human Rights Council. No? Tama po naman yung kanilang ginawang resolution at nagpapasalamat po kami dahil yan po ay nagpapakita na nagtitiwala pa rin ang UN Human Rights Council sa mga institusyon para mapanagot po ang mga lumalabag sa karapatang pantao ng ating mga kababayan. So we will fully cooperate po with the UN Human Rights System dahil yan naman pong gusto lang natin. We're not saying we're perfect. Kaya nga, kung gusto ninyo, huwag nyo na kaming pulaan, tulungan nyo na lang kami. At ito pong latest resolution ng UN Human Rights Council, nagbibigay ng technical assistance sa atin, is very much appreciated. Secretary, last na po yung dun po sa Twitter may nagtitrend po. There's a movement called Love is Not Tourism. Tinatanong po nila what are the considerations as you discuss the proposal and how soon could we see a resolution on this? Huwag po kayo mag-alala. Maghuhurumintado na ako sa IATF mamaya tungkol dito sa love is not not tourism. No? Napakatindi po talaga ng labi ng mga nag-iibigan at naintindihan naman po natin yan. Hayaan nyo po, talagang mamayang hapon, may meeting sa IATF. Talagang sasabihin ko, oy, mga kasama, kinakailangan aksyon na neto dahil walang tigil ang pagtatanong sa galing po sa love is not tourism. Okay? Salamat po, Secretary. Thank you po. Maraming salamat. Trish, punta naman tayo kay Yusek Roque again. Yes, Secretary, tanong mula kay Jillian Cortez ng Business World. What is the Palace reaction to Senator Pampilo Lacson's statement saying the budget is as good as reenacted because of the premature suspension of House sessions without submitting the 2021 budget to the Senate? He said this is due to the time constraint this will impose in the timeline to finish the budget before the year ends. Well, pangatlong beses ko na po ulitin ng Tolentino versus Secretary of Finance, hindi naman po dahilan para maantala yung deliberation sa committee level sa Senado ng ating budget yung nangyari sa Kamara de Representante. At sa tingin ko po, pagdating ng November 16 ata ang sinabi ng House Speaker natin na ma-approve nila on third and final reading, may sapat pa rin naman pong panahon. Kung hindi,
Disyembre 14 naman po yung kanilang recess, pwedeng humingi ng special session para po matapos ang budget. Thank you, Secretary. Yes, punta naman tayo kay Melo Acuña, please. Yes, Secretary, good afternoon. Would you have an idea kung anong laman noong ipinasang budget ng House of Representatives on second reading? Meron kasing concerns na baka naisaksak yung mga insertions doon na controversial. Well, unang-una po, no, yan naman po ay nakabase po sa National Expenditure Plan. Kami, ang Malacañang po, ang ehekutibo, ang nag-submit ng proposed budget. So, I understand there are 14 agencies that still have to be scrutinized. So, yung budget ng 14 agencies po is as proposed by the executive. Kaya po, mas dapat wag magkaroon ng dahilan na mag-alala dahil ito naman po ay preparado nga po ng Malacañang na wala naman pong kinakatigan pagdating sa pagpupondo ng mga proyekto. At saka meron po kasi tayong proseso na sinusunod eh. Alam niyo po, dahil ako ngayon naging dating congressman, ang proseso naman po dyan, walang project, lalo na sa DPWH, na ikokonsidera na hindi dumadaan unang-una sa Municipal and Provincial Development Council. Tapos pupunta po yan sa Provincial Development Council, pupunta sa Regional Development Council, yung RDCC. Sila po yung magsasabi kung i-recommend nga sa line agency na ma-include o hindi yan. So ang problema po, kaya siguro yung iba nawawalan ng project, hindi kasi sila sumusunod dun sa proseso na dapat sinasubmit sa provincial at saka sa Regional Development Council. That's a free legal advice po from someone who's been in Congress on how to get projects. Kinakailangan po sundin yung proseso ng RDCC. Opo. May tanong po ako kay Secretary Galvez, if you may. Secretary Harry. Yes, please, Secretary Galvez. Magandang tanghali po, Secretary Galvez. For your information, may isang maliit na bayan sa Alabat Island. Ito po yung Perez na may populasyon ng mga 15,000. Pero ang impormasyon ko po ngayon, ako po yung taga Alabat Island, may 37 nag-positive sa COVID-19. Kausap ko po si Mayor Ferdinand Mesa ng Alabat, na aking kamag-anak, at nabanggit niya na baka sakaling magkaroon kayo ng tinatawag na emergency quarantine facility para doon sa Alabat Island District Hospital. Baka raw po masuri ninyo sapagkat kailangan ngayon doon sa aming maliit na pulo ng Alabat. Salamat po. Opo, pupuntahan po natin kagad at madalas naman po kami nag-uusap po ni Mayor ng Alabat at nakapunta na po siya sa akin sa opisina. At titingnan po namin at papuntahan namin po sa Regional Director po ng DPWH para makapag-ano po tayo kaagad ng mga quarantine facility po sa area. Tatawag po. Maraming salamat po. Secretary Villar. Yan po Thank you. si Mr. Action Agad, Secretary Galvez. Back to you, Sec. Roque, please. Yes, a question from Sam Medenilia. Ano po ang reaction ni President Rodrigo Duterte sa suspension po ng plenary hearing sa House of Representatives during budget deliberations? Well, alam niyo po, naging kongresista rin ang presidente. So alam naman niya yung mga maneuvers na ganyan. No? So siya naman po naninindigan na it's an internal matter in the House of Representatives. At bilang isang abogado, no, at kung hindi po ako nagkakamali, itong Tolentino versus Secretary of Finance ay in fact nadesisyonan nung nandun po sa Kongreso ang ating presidente, no? Because this is 1994 and this was when VAT was passed. So alam din po niya kung ano yung naging ruling ng Korte Suprema na what is meant by origination is only that the budget bill must have been filed first in the House of Representatives and that's enough for the Senate to continue working on it miski wala pong ginagawa ang Kamara de Representante. Second question po ni Sam, is the government considering restructuring any of its loans for BBB projects because of the COVID-19? If yes, which projects will be affected by this? Sa ngayon naman po, wala pa ako nababalita na rini-restructure. In fact, nagdagdag pa po ng ilang mga projects na in-announce po natin nung kakalipas lang nating press briefing. Ang pangatlong tanong po niya, may update na po kaya when the IATF will allow the entry of foreign nationals? Well, let me clarify, no? Nag-issue rin po si Commissioner Morente
The general rule is not allowed, but they must present if there is a valid reason to enter, case-to-case basis po na desisyonan yan. At kinakailangan mag-apply ng entry visa sa ating konsulado abroad. Thank you, Secretary. Thank you, Yusek. Punta tayo kay Joseph Morong, please. Hi, sir. Good afternoon. Sir, first on the budget, can you illustrate how important is the 2021 budget, especially with reference to our COVID response? And do you agree with the statement of Senate President Soto that it is already delayed? Well, kung maantala man, maybe it's a statement of fact, pero yun nga po jurisprudence says the Senate can continue its own deliberations on the budget kasi hindi naman po yan nakadepende sa pagtatapos ng budget sa House. In fact, ang sabi nga po dito sa decision nito, yung filing ng substitute bill sa Senate mismo, which can be completely different from the version in the House, is also constitutional. Kasi nga po, ibang perspective ng mga senador, mas malawakan ang kanilang perspektibo, hindi localized. No? Okay. So, sa akin po, I speak as a spokesperson and as a former professor of constitutional law, wala pong hadlang para ipagpatuloy ng Senado ang kanilang deliberations. Sir, yun lang importance, and then just to follow up on that statement. So anong procedure? The Senate proceeds with its own deliberations and then kailan sila mag-meet ng Congress? Well, kailangan po House. kasi matuloy lang yung mga deliberations sa komite. But admittedly po, Okay. ang gray area is whether or not they can have plenary without receipt of the House version, the third and final reading, approved and third and final reading. Pero ngayon po, nagsisimula pa lang naman ang Senate deliberations sa committee level. And that is what can continue. At sa tingin ko naman, Okay. hindi naman magtatrabaho ang Senado for the entirety of the break. No? So they will work until October 14 and possibly they could have committee hearings also during the break kasi hindi naman po yan unprecedented. No? Pero ang importante lang is when they have done or they have concluded with the committee hearings, hindi sila makakaplenaryo nang walang bill approved on third and final reading na galing sa House of Representatives. And that will come November 14, 15, 16, right? So delayed talaga. Delayed po, pero again, maybe the practice is different in the Senate, but in the House po kasi, pag yan na-discuss na sa Senate, sa committee level, ayos na po yan. Kumbaga, yung plenary discussion, although it is the eventual decision of Congress, yung much of the discussion has been already commenced and concluded sa committee level. So here's the first question. How can you illustrate the importance of the 2021 budget as far as yung COVID response is concerned? Because I was going through sa NEP ng DBM, and this includes, among other things, medical assistance to indigent patients. So assistance sa mga may hirap na mga magkaka-COVID, 17.3 billion that potentially can be affected by this delay. So from the Malacañang side, how important is this budget? And if we don't have this budget on time, what's going to happen? And would you agree, sir, that Speaker Cayetano is holding hostage this 2021 budget? I do not want to comment on that because the President does not want to interfere in internal matters. Pero gaya ng sinabi ko na po, napaka-importante nitong budget na ito kasi ito lang po yung budget na nagkaroon na tayo ng COVID. At built in the 4.5 trillion budget are specific responses. Gaya ng sinabi mo, medical assistance to indigents, pondo para sa mga bagong hospital, pondo sa pambili ng mga PPEs, at pondo pambili rin ng bakuna. Siyempre, may budget na dyan for bakuna. Although, hindi na natin inantay yan. Meron na tayong scheme na anytime it's available, pupundohan na yan ng DBP at saka ng Land Bank of the Philippines in the form of a loan, para hindi tayo nakasalalay lang sa national budget. Pero it's a very important budget. It's the first budget na kinonsidera ang COVID. Bagamat meron na tayong Bayanihan 1 and Bayanihan 2, yung kabuuan ng ating stimulus package ay nandito po sa 2021 proposed national budget. Sir, just one last question before, if I can go to Secretary Galvez. Sa'yo po muna. Sir, you've said that the President Duterte will not interfere in the intramurals of the House of Representatives. But it is clearly, from your statements kanina, number one, it has delayed the budget. Number two, it will affect yung ating COVID response. I don't think Malacañang can stand idly
and manood na lamang dun sa nangyayari sa House. Question ko, sir, will Malacañang just stand idly and watch the intramurals at the House of Representatives kahit pa may ganong repercussion? Well, to the extent na sinabi ko naman po na kung kinakailangan magpatawag ng special session pagdating ng December 14, Malacañang will do it. No? Pero naniniwala po ang Malacañang talaga na ang issue of leadership is a purely internal affair of the House. So the most special session lang. Sir, can I go to Secretary Galvez? Yes, please. Yes, sir. Sir, yun pong report nung Okta Research, nag-rebrand na sila. Meron na yata silang kasamang UST, so hindi na sila UP Okta, Okta na lang. Yun pong attack rate, I think there are 11 cities or provinces that have an attack rate of higher than 1. Yun yung ayaw natin, sir, di ba? So what are we going to do about those areas? They said it's kailangan ng stricter measures. Paano po yung implementation on the ground, NTF? Ang ginagawa natin doon is yung mga areas na nakita natin, focus areas na matataas ang kanilang transmission. At the same time, nakikita natin na maraming new cases. Pinupuntahan yun ng code teams natin na binubuo ng DOH, majority ng DOH, at saka ng ating mga IATF and NTF composite teams. Ang ginagawa po dito ay talaga nagbabara-barangay sila para magkaroon po ng tinatawag na active case finding or syndromic surveillance. At para makita po kung ano po ang trend at bakit saan nagmula yung tinatawag natin yung frequency ng ng virus. So ganun po ang ginagawa po natin. And then also nagkakaroon tayo ng tinatawag ng massive support na tinatawag nating expanded Oplan Kalinga, wherein ang ginagawa po natin, nakikita po natin kasi karamihan po sa mga LGUs po na yon, kinukulang po sila ng mga quarantine facility. So napo-force po sila ang tinatawag na more than 50% o 60% na naka-home quarantine. So ngayon, ginagawa po natin, tinutulungan po natin, lalo na ngayon sa area ng Batangas na mayroong 2,000 na mahigit ang naka-home quarantine. So pinupull out na po natin yung mga naka-home quarantine at mayroon na po tayong more than 600 na nailagay po sa mga hotels at saka sa mga quarantine facility. Ganun po ang ginagawa po natin. And then thirdly, ini-increase po natin yung testing capacity niya. So ang ginagawa po natin, for example, sa Batangas, noon dati meron lang siyang 200. Ngayon ginagawa natin 1,500 a day. So that yung kanyang positivity bumaba. At the same time, mahuli natin yung mga tinatawag nating mga active, tinatawag nating close contact. So ganun ang mga strategiya natin na talagang in-intensify po natin yung tinatawag nating active case finding para makita po natin yung magnitude ng contamination. And at the same time, we isolate immediately all the positive and increasing also the capacities of their hospitals. Nakikita rin po namin yung mga cities po na talagang umaangat ay mababa po yung kanilang mga ICU beds at saka yung mga isolation facilities. So ginagawa po ni Secretary Mark Villar ay nakakaroon po kami ng massive construction ng mga facilities na sa ngayon po 638 facilities po na more or less 24,000 beds ang ginagawa po natin. But will you, sir, increase yung community quarantine nila? Ibig sabihin, kung sila ay nasa GCQ, yung po mga mataas yung attack rate, 11 yun. So would you put them in a higher community quarantine or localized lockdown? Ang ginagawa po natin granular kasi Granular. yung malakihang ECQ is not sustainable. Nakita na presentation ng NEDA na napakalaki ng epekto pagka ginawa natin yung tinatawag na parang draconic lockdown. Nakita namin yan sa Taguig na kung yung BGC ang ating ni-lockdown, 16 to 19 billion ang mawawala sa 14 days. So ang ginawa po natin, ni-lockdown lang po natin yung construction site. So granular po ang answer po natin, granular at saka tinatawag po natin yung syndromic surveillance. Right, Secretary Galvez, thank you, sir. Secretary Roque, thank you for your time. Okay. Okay, pumunta tayo ulit kay Yusek Roque. May tanong, although nasagot na ito tungkol kay, natanong na ni Trish Narada, from Julie Aurelio, what is the palace's reaction to the UN Human Rights Council resolution calling for technical assistance and capacity building for domestic efforts on human rights and not an actual investigation on the Philippines?
Yes, nagpapasalamat po kami muli dahil ito po naman ang kailangan natin. Kung saan tayo nagkukulang, sabihin po nila kung saan tayo nagkukulang at tulungan nila na mapagana pa ng mas efficient yung ating sistema dito sa Pilipinas. Second question ni Julie Aurelio, yung daw pong statement that senior citizens are not barred from going to malls and groceries to buy their basic needs. Is this still in line with the IATF policy of limiting the movement of senior citizens, minors, and those with comorbidities amid the pandemic? Yes, ang general rule po, manatili sa bahay, maging homeliners. Pero siyempre, kung wala naman makakabili ng kanilang essentials, pwede silang lumabas. Okay. Thank you, Secretary. Mela Lasmores, please, of PTV4. Okay, good afternoon, Secretary Roque. My question is about UNHRC pa rin po. Sabi ni Philippine Permanent Representative to the United Nations, Ambassador Evan Garcia, UN human rights body signals U-turn to the Philippines kasi nga mula sa mga batikos noon ngayon ay kooperasyon. Do we agree with this? At masasabi po ba natin connected yung naging participation ni Pangulong Duterte sa UN General Assembly sa panibagong development na ito? At idagdag ko na lang din, Secretary Roque, ano pong reaction natin sa mga dismayadong human rights groups dahil sa naging desisyon na to at yung iba sinasabi, Philippines is not yet off the hook. Unang-una, we agree wholeheartedly with the statement of Ambassador Garcia. We always welcome cooperation. Ang ayaw lang po ng presidente, yung pula ng pula, wala namang solusyon. No? At ito po yung nanggagaling pa dun sa kakilalang kalaban ng ating gobyerno. So we always welcome cooperation with the United Nations on a very important topic such as human rights. Pangalawa po, yung pangalawang tanong mo ay, dami mong tanong kasi Mela. Opo, dun sa mga sir bumabatikos at sabi pa nga ni Bayan Secretary General Renato Reyes, Philippines not yet off the hook when it comes to human rights violations issues. Well, para sa kanila po, sorry na lang po sila. Opo. Sir, last question lang. Pwede po sa inyo o kay Secretary Galvez. Nabanggit niyo po, isa sa mga solusyong nakikita ng pamahalaan ay further reopening of the economy. May mga inaay po ba tayong particular businesses na maaari ng buksan pa o lakihan pa yung operational capacity at ano-ano po kaya ito, sir? Yes, Secretary Galvez, question for you. Sa ano po natin tinitingnan po ni Secretary Lopez kung ano po yung mga economy na nakabigay po sa atin ng magandang revenue at the same time labor intensive. Kasi importante po pagka ang isang business ay labor intensive ay magkakaroon po ng capacity yung mga kababayan po natin na makabili ng mga commodities that will circulate yung tinatawag nating money to the economy. So yun po ang ginagawa po natin na yung ating pong mga economic areas that will greatly affect yung ating economic gains at saka magkakaroon po ng tinatawag na impact sa employment and also sa ating yun po ang binubuksan po natin. Okay, thank you so much, Secretary. Pero bago po tayo magpatuloy, kanina po medyo na-distract ako at naabala ako. Kakapasok pa lang pong balita. Pulse Asia released its survey results conducted face-to-face, 1,200 respondents between September 14 and 2020. This is the performance ratings of the National Administration on selected issues regarding COVID-19. Pagdating po sa controlling the spread of the novel coronavirus that causes COVID-19, the Filipino people gave the Duterte administration a mark of 84%. Doon naman po sa providing assistance subsidy to those who lost their livelihood and jobs because of the spread of the novel corona that causes COVID-19, the Duterte administration was also given by the people a grade of 84%. 8 sa 10 tao po ang nagsabi na tama po at aprobado sila sa ginagawa ng IATF at ng gobyernong Duterte pagdating po sa COVID-19.
Di po kasama dyan yung mga kritiko siyempre ng gobyerno. At saka 8 sa 10 rin po ang nagsasabing aprobado nila na yung pagbibigay ng assistance at subsidy para po doon sa mga nawalan ng livelihood at jobs dahil po sa Corona-19. Pilipinas, maraming salamat po sa binigay ninyong tiwala na naman sa ating presidente. Matapos po niya binigyan ng 91 trust rating at 91 performance rating ang presidente, 84 naman po ang binigay nyo sa pagdating ng handling ng coronavirus 19. We are humbled and we are further inspired to serve the Filipino people in this time of pandemic and crisis. Maraming salamat po. Yusek Roque. Okay, Secretary, question from Ace Romero para po kay Secretary Galvez. Given daw po the NEDA's estimates about losses incurred during lockdown, will we see fewer tightening of quarantine classifications or escalations under Phase 3 of the National Action Plan? If yes, will this not lead to a spike in infections given that more people will be allowed to go out? Ngayon po, ginagawa po natin yung massive information drive at saka tinatawag na education sa ating mga tao. Kasi sa nakikita po namin, ang importante po talaga ay malaman po ng mga tao yung kanilang awareness for self-protection at saka yung health safety. Nakikita po natin na pagka once na naging aware ang ating mga tao, they can go out now with confidence that they will not be infected by the virus. Yun po ang pinaka-importante, yung changing of the behavior. Nakikita po natin ng spike ng virus is not because we open the economy, but the consciousness of the people, the lack of yung tinatawag nating safety ng mga tao. So sa ngayon, tuloy-tuloy po ang pagtutulungan po ng ating private sector at saka yung public sector so that we will inform the public to go out and with the caution that they should observe the minimum health standard. Sa ngayon po, maganda po yung ginagawa ng ating mga mayors, especially sa NCR. Nakikita natin naka-maintain po ang GCQ sa kanila dahil napakataas pa rin po yung kanilang active cases na more or less 20,000. So ngayon ang ginagawa po nila in coordination with Secretary Mon Lopez, they are opening up yung economy little by little at a controlled manner. Actually, yung GCQ sa Manila, may kukumpara natin to na ito'y mahigpit na GCQ. Nasa GCQ na tayo, MGCQ na tayo. Considering that marami na po tayong na-open na mga ekonomiya. Ang ngayong sinosolve po natin ngayon ay yung i-increase po natin ang transport. Dahil kasi po yun ang limiting factor po natin. Thank you, Secretary Galvez. Thank you, Secretary Roque. Yes, wala na po tayong katanungan. Balik po tayo dito sa Pulse Asia rating. Yung mga nag-disapprove po sa ginagawa ng mga gobyernong Duterte para makontrol ang COVID-19 ay 6%. Kasama na po dyan, kilala nyo na kung sino. Tapos yung mga disapprove doon sa pagbibigay ng assistance at subsidy doon sa mga nawalan ng trabaho dahil nga po sa Corona-19 ay 7. Kasama na po dyan, kilala na kung sino. So ang aking advice, tigil politika po. Tuloy lang natin ang tulong sa sambayanan. And with that, on behalf of President Rodrigo Roque Duterte, again, thank you very much, Philippines. Patuloy po ang paninilbihan ng Presidente, ng buong gabinete at IATF sa inyo hanggang sa huli. Maraming salamat po. Magandang hapon po sa inyong lahat.